Samantala, ilang magulang sa Dagupan City binigyang diin ang proteksyon ng mga anak sa bullying. Detalye, alamin natin sa video report ni Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report! Binigyang diin ng ilang magulang sa Dagupan City ang proteksyon ng kanilang mga anak laban sa bullying na posibleng maranasan sa loob at labas ng paaralan. Ani ng ilang magulang, nakatulong umano sa kanila ang mga isinasagawang seminar ng paaralan sa pagbabalik eskwela patungkol sa mga ganitong usapin, lalo at hindi nila laging nakikita ang mga kilos at nakakasalamuhan ng kanilang mga anak sa paaralan. Dapat din umano na magkaroon ng kaalaman ang mga kabataan sa mga batas na pumuprotekta sa kanila upang maiwasan at malabanan ang bullying. Hindi rin umano dapat ipasawalang bahala ang mga nakikwento ng mga bata sa tuwing nakatatanggap ng masasakit na salita dahil maaaring makaapekto rin ito sa kanilang emosyonal na aspekto. Sa ngayon, patuloy ang mga isinasagawang seminar sa mga balik eskwela program ng mga paaralan upang maiparating at mapalawak pa ang kaalaman tungkol sa mga ganitong klase ng usapin. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News! IFM News! IFM News!